Hello, good morning. December 24 ngayon. Dapat mas maaga pa dito. 7 o'clock, magsi-7 pa lang. Dapat maaga kami para mag-greet na si Mama kasi birthday niya ngayon. Kasi yan, pupuntahan namin si Mama. Dahil mahirap nang isipan si Mama ng mga iririgalo ko sa kanya. Ito na lang mga binili ko. Mga healthy drinks, milk. Tapos yung cookies niya. Yan. Pupuntahan na namin si Mama. Yan mga kabibi, nandito na tayo. Happy birthday! Happy birthday, Ma! Mama Nelly, bless po. Happy birthday po. Ay, yan talagang mga pangkuyang gusto. Pang healthy yan, mga gusto mo yan. Happy birthday, Ma! Thank you. Anyway, nakabidyo man ini yung road. Maski ko yan na lang. Oo. Pinailin ko lang na pagkararana si Mama. Nakalive man daman ni Kibet. O, i-close ko na muna ni Road.
Mahulang tama ay si pangtululang lubog na tama, iyong may regalo. Iyon, pang third na tama, kasi baka dakol ka mong tama. Dahil ka mama magtugdo. O yan na si mama. Tira ang aking ni mama. Lima. One, two, tulong. Tira ang aking ni papa. Mayo. Aking simen ni Papa. Pinala ang simen ni Papa ang nagbuwas na tao. Ito. Pina, ano? Simen! Salong pa! Bilang edad ni Mama, ini makompute ka mo. Kang inaki, si Manay! Kinasal si Mama na 27. Pira ang edad ni Mama. 18. Mama, pira ang tama? 19. Tugan ni Papa. Pira. Pinanaki ako. Ha? Compute. Ano? 27. Hindi pag-compute daw. 27. Kasi, ano ka, 28. Kasi, 60 ka naman yan. 78. Ay, dahil. Oh, ay, hindi na ito! Kaya, ito! Isa'y pala na huli! 25. Ha? 27! Ano, compute daw. Si mama, tanda ko rin mama. Paki-compute daw. Ano pa? Ah, ini isang ano ni ha? Hula, listen, everybody. Pampira si Papang boyfriend ni Mama. Ano ka mo? Say pa.
Tama si Lods! One and only! Oh, late. Late na. Makanta na ang late. So I made up my mind to come to an end. Just looking out, will I ever and I don't know how, but I started to lose my control. Fire within my soul. That's crying up and one more look. Mamma mia, you're there, mama. How can I resist you, Mamma mia? Does it show again, mama? That's how I miss you. Never be broken, hearted. You keep today, mama. Did I ever let you know? Mama, when I try to talk, stumble when I try to walk, like a man who's standing when I'm with you. Ay, dahil ni Mama Aram. You are Eh, pa din yung memorize. I heard a story of you. Such yesterday. As I took his hand, he mused me. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see in your eyes that you despise the same old like you had the night before. And though it's just a lie to you, for me it's true that never seemed so right before. Practice every day to find something nice to say to you. Merry Christmas. Every day seems a lifetime. Let me show you the way. Oh, buksan mo muna, Ethan. Maganda na yung basura. Oh, may basketball. Sige, Ethan. Favorite character.
Uy, brung-brung. Naibig niya si brung-brung. Naibig niya. Dito mo yan. Dito, mami. Huwag mo na muna buksan. Ay, talaga. Durat. Akin na ito, akin na ito, akin na ito, akin na ito. Anak ko. Ay, wow! O ano, di may gagawin ka ng bracelet. Oh. Lalagyan mo ng mga pencil mo. Oh, may mga laman pa pala sa loob. Inis! Italo, loko, loko. Ay, wow! Oh, sabi mag-text. Uy, ang dami naman ng gift ni Tita Jo. Ay, ang dami mo naman ng pencil. Ay, buli, ang dami naman ni Tito Biboy. Ano, kanino yan galing? Basahin mo muna. Ayusin mo muna. Light. Wow! Ethan, oh, look! Ethan! Ethan! Ethan, look. Look. Look! Look. Taas. Wow! Nakakagawa.